This is it. Pagkatapos natin ma-interview doon sa taas, tayo iaalis na. Okay, kinuha na natin yung motor sa parking buildings. So ngayon pauwi na tayo. Hindi na tayo babalik sa ating way kanina dahil napakalayo na po noon. Ngayon, ang ituturo ko naman sa inyo is paano pumunta doon sa C5 na sinasabi ko kanina para hindi na tayo bumalik doon. Pinanggalingan natin para makauwi. Dahil dito mayroong pwedeng alternative pumadaan papuntang service road, sukat. Bali, tagig pa rin pa rin. So, ito na nga po, andito pa rin tayo sa loob ng Mackinley Hill. Ito, puro restaurant na ating makikita, tsaka magaganda sa video para ano ka? Yan. Ito. Ang makikita natin yan dyan, pag dinerederate na ito, ang mga place, excuse to be. Okay, maganda nga, medyo pinanghali tayo, may magandang panghali na, may magandang umaga. Pero nasa 11 pa rin. 11 ang ating oras natin. Medyo tinanghali na tayo kasi madaming tanong. Siyempre, ganun talaga pag so, ito na nga po. Ito. Pababa na tayo. Palabas na tayo. Pa-exit na tayo mula sa Mackinley Hill. Oh, napakaraming kahoy. Yan. Napakaganda. Diyan, nilalakad namin mo. Pagpunta ako sa mga katrabaho ko. Lalakarin namin yan. Diyan. Habang naglalakad kami pa, oh, saya-saya namin nagkukuntuhan. Way back, naalala ko kasi yung lugar na to, halos 6 years ako di dumaan dito, ngayon lang after 6 years hindi pa ako na hindi pa naging siram yung pasok ko dito sa ano, hindi ako nakakarating. Okay, ito na nga po sinasabi ko, pag rush hour dito, napaka-traffic bumper yung traffic dito. Maaga pa ito eh. Marami dyan din sabi. Pero asahan nyo mga rush hour, siguro mga alas 6, alas 7, onwards, mga alas 7. Napaka-traffic dito. Yan. Ito, exit na tayo. Yan na, lalabas na tayo ng Mackinley Hill. Okay, dire-diretso. Ayan, yung makikita nyo sa kanan na yan, yan yung C5 Road. Medyo may naalala lang ako nung bago pasok pala ako dito is yung engineer ko dyan namatay sa motor. Bumangga siya sa isang pader kasi may yung mga pader na ganyan na yun nasa kaliwa. Dyan siya bumangga. Dahil C5 dapat mabilis ka dyan. Tamang bilis. Dapat tamang ano din ng mata. Isap ng mata. Parang ano, alerto ka ba? Kasi pag once na nag-across ka rin sa C5 na yan, dapat tuloy-tuloy mo na. Walang kaba-kaba. Dire-diretso ka lang. So, ito na nga po. Sinasabi ko. Ayan, no? Yan sa mga pader na yan. Banda doon siya nadali. Kumutok yung ulo. Joke. Totoo. Ibig ko sabihin, huwag yung tutularan yung mga ganitong kaba. Ito, aking pagmamaliw naman, hindi tumatak ko lang naman ako. Kaya tansya-tansya lang din kung katabi mo is masyadong garapal, tumabi ka na ipag-iingat. So ito nga po C5 na kung ito'y dadaan dito, make sure na kaya mong dumaan dito dahil sa totoo lang nakakakaba kung first time mong dadaan dito. Pero chill ka lang, kampante ka lang, kalma. Kung kilala mo naman motor mo kung gaano kabilis yan. So ito na nga po kahabaan ng C5. Bali ang kung didiretsyon natin ito is ito yung barangay pinagsama yan sa kanan na yan. Barangay pinagsama. Kung ito ilala mo Lazada or ano Foodpanda is makikita mo sa map is nakalagay yung barangay pinagsama. Yan po yan. Barangay pinagsama. So yun nga po, dire-diretso lang po tayo. Sasakyan na nga sa pilihan natin. Pinigay sa Pilipinas. Kasi pag ikaw na natapatan ng malalaki sa sakyan,
Wah, hindi mo pwede nga sisigawan dyan. Mag-ingat ka. Hindi pwede patuloy dyan. Mga pili ang mga driver dyan. Mga pili, hindi ka papansin niya. Kaya sabi ko nga, mag-drive ka lang ng sayo. Pero ingat ka lang din. Huwag mong kalimutan tumingin sa side mirror. At kung hindi ka kontento sa side mirror, tumingin ka ng saglit sa kwan mo. Sa likod mo o sa kanan, kaliwa, yun, ganyan. Ayan po, ito po yung, yan dyan na, pag bumaba ka dyan, yan yung makikita mo yung libingan ng mga bayan. Heritage, yan, Heritage Cemetery, yung libingan ng bayan, hindi, libingan ng mayayama. Okay, dere-derecha, yun po, sipag, yung flyover na yun, bagong gawag. Hindi pa tayo nakakadaan dyan, pero alam ko bawal ang dito. Ayan, dere-derecho, medyo napakaganda ng panahon. Hindi ba init, hindi ba langit, malang. Tropical weather lang. So, ito na nga, ayan. Ayan dyan, pwede ka mag-shortcut kung galing ka doon sa may hindi na ng mga bala ang mayari. Hindi nakita mong pakanag ng way. Ayan po. So ito nga po, minta tayo dito sa Heritage Cemetery sa gilid kasi may inaano lang ako dito. May inaayos nga ako dito, camera. Okay, dere-derecho naman. Okay, dere-derecho. Sige, let's get on road. So pala, kung ikay ito sa gilid, make sure na titi pa sa kanan mo, gawin kanan mo. At kung ikay magbubo naman, gawin ka kaliwa at gilid. Tapos kung tansya mo na, hindi ka na magmabilis. Katulad yan. Medyo, yung takbo ko lang naman ay 60. Sabi ko nga, 60 about. Pwede makipagsabayan, pwede hindi. Ayan. Kung kayo first timer, daga kayo dito sa C5 tagging. Make sure ha, sabi ko nga. Kung hindi nyo kaya, huwag nyo pipilitin. Mag-registered na lang kayo dun. Pero magtsatsaga nga lang kayo sa traffic. Pero dito, kung sanay ka naman dito dumaan, hindi dito dumaan yung mga gustong makauwi agad. Hindi makasortan sila na. Malaking ginawa din naman kung sinasabi ko. Okay, yung kanina diba yun? Inaanan natin tayo na pag-ibigay, babalik na rin na nadaanan mo rin yung dulo na ito yung sukat sa masro. Kaya dito na lang tayo dumaan, at least konting oras lang. Parang ano, parang dito sa daan na to, parang bypass road. Salip na doon ka, mapapalayo ka, makakain ka rin isang oras. Pero pag dito, units lang. Parang pinaka-bypass road ito papunta sa Sultan Service. Ito sa Sultan Service Road, tawag ko dyan. Sa Tanging Service Road, basta Service Road. Ano yun? Mukhang bisado. Ayan na, malapit na ako tayo. Ayan o. Yung kaliwa na yun, hindi tayo pwede dito kasi 400 na babang kailangan ng mga. Okay, yan na nga po. Natatanaw na natin yung Service Road. Ayan, yung pa. Pag ikay kumanan, pumunta sa kanan, madadaanan mo yung dinaanan natin kanina mo. Yung papunta pa lang tayo sa Service. Itong kaliwa naman, yung nababanggit ko yung kaliwa naman, papunta na yan sa Diputan. Diri-diritso papunta ang Diputan. Okay, okay, nag-go na po mga kailudipaps, mga ludipaps. So, may dagdag ko lang para sa mga kalaan na iba. Kung first time pa lang dumaan dito, may dagdag ko lang. Napakalalaki yung sasakyan ng mga dumadaan dito. Sobrang lalaki po. Bubulatin kanina sa mga pusino nila. Pero kung hindi ka naman natataranta sa mga ganon, chill lang ang drive mo kasi sa tagal ng panahon na ako'y nagbabiyahe pa dito, nagdadrive ng motor pa dito, sa masaring aksidente na ako nakita ko minsan na
minsan nasa likod ko, minsan nasa harapan ko, na-accidente sila, nakita ko. Dahil dito kasi, malalaki talaga yung sasakyan dumadaan. Lalo na pag yung mga alas 10, sa C5 na yun, mga alas 10, ikaw, napakalalaki, hindi ka papansinin kahit anong speed mo basta. Sabi ko nga kung first timer mo, kahit matagal ka na, alam ko naman kung yung matatagal na dumadaan dyan, alam ko naman kung paano dito ako dyan. Pero kung first timer ka o hindi ka naman takot, kaya mo yan. Basta huwag ka lang kakabahan. C5 yan eh. Delikado talagang kalsado na yan. Mag-ibisan ka na lang. Hindi ka pwede kumurap-pon na ito muna yun to. Hindi pwede ganyan. Dapat diretso. So ito na nga po, binabaybay na natin yung pahabaan ng service road. Papunta ho tayo ng Aper Liputan or sa Liputan. Pwede ka dito. Nasa ano na po tayo. Arca. Sa may Arca yan, may shortcut din dyan. Yung sa Arca na yon, pag pinasok mo, ang labas mo noon sa barangay Pinagsama. No. Pinadaanan ko rin yan minsan pag baha. Dati kasi baha yan lagi dyan. Tapos bumaba dun. Bagong kalsada na yon. Pero pwede naman natin daanan. Kaso mawalan na nga tayo ng motor dahil lata. Kasi bukas, yes! Kaya samantalain natin na pinag-pinag natin ang gagawin ng tanay, kahit naiinitan ako, basta mapasaya ko lamang kayo, mga aking subscriber. Kaya kung mga bagong kita ka pa lang dito sa channel ko, please subscribe ka naman sa channel ko para madagdagan naman na yung subscriber natin. Isa, malay mo, balang araw is maging katulad tayo din na, na nakakapunta sa ganitong lugar, nakakapunta sa ganung lugar, is nakakapaggala sa ganung lugar. Hindi ko naman purpose ang manggala. Ang purpose ko talaga ang manggala. Na-experience yung gusto kong gawin. Yung talagang gusto kong mag-gala-gala. Yung gala-gala, mag-lakbay. Tapos papakita ko kasi alam mo na, taong bahay lang ako at friends lang ako mayroon. Hindi naman ako mag-bisyo. Wala naman akong bisyo. Kaya hayaan nyo na ako na ganito ang bisyo. Sana makapag-subscribe kayo, hit nyo yung notification bell para siyempre kahit wala na akong motor, sisikapin ko pa rin magkaroon ng motor para tuloy-tuloy yung ating paglalakbay. Sisikapin ko talaga magkaroon na ulit ng motor. Sana sa pagkaroon ulit ako ng motor, medyo malaki din naman para medyo hindi tayo bitin sa bilis. Si Papa Mio naman, okay lang naman si Papa Mio dahil tama lang naman to sa akin, pero naisagad ko na to eh. Pati yung ginamit ko dati na Aerox, naisagad ko na, parang bitin ako eh. Parang. Pero okay lang naman, hindi naman ako nag-anak na mag-bilis ng mga tokoks. Para sa akin, kahit ako na lang hindi guys, hindi eh. Basta hindi sira eh. Okay, binabay-bay po natin yung kahabaan ng service ng pagkakitang Aper Liputan, pagkakitang Liputan. Ngayon, siguro, dalawa lang ang option natin yung pakatuturo sa inyo. Shortcut pagkakitang Better Living o Medyo Solidad. Shortcut pagkakitang o sa service road na lagay na daan. So, okay, tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan. Dito, ito talaga, dito yung lugar na nagsasabi ko sa ito. Pag na-umpisa na mag-traffic niya, no, hanggang doon na yan, doon sa may crossing, yung pakaliwa ng Lower Pagutan, tapos sa Upper Pagutan, yan yun. Pag yan talaga na-umpisa ng traffic dito. Kaya, ang mga nakaka-uwi lang dito, no, mas maaga, yung mga nakamotor, single.
yung ano, yun yung pagkakaiba ng motor tsaka yung 4 wheels. Kasi pag mga ganitong lugar, mas advanced talaga yung mga motor, mas nakakasingit-singit kasi sila. Pero sa mga hindi sa din sa singit-singitan is ingat-ingat lang yun, ingat-ingat lang kaya mag-ibisan yung mga pagkakaibiglaan na magugulat ka kasi aware ka sa mga ganong sinabi. Biglang lulusot, may biglang patawid, may biglang mabangga, ino, ganon. Pero, tawa ng Diyos, di ko pa naman naranasan yung mga ganon. Ay doon sa C5 yung Honda Clip na lakas. Yun naman ay may dahilan. Maputi. Doon ako nagpreno sa puti, kaya nabangga. Pero dapris lang. Pero yung pinakamalaking aksidente ko na ano, yung Honda Kick pa rin doon sa DGC, yung pintura ng kalsada nila. So ito na nga po, nandito na nga po tayo sa natatanaw na nga po natin ang overpass ng Bikutan. Ayan, yung flyover ng Bikutan. So ito nga po, yung pag generation mo yan, yan yung SM Bikutan. Yung bugaw yung kanan nila, natatanaw na natin yung SM Bikutan. Tapos yung kaliwa na yan, service road yan, tapos ang Alabang, Sukat.